Anong tinatawa-tawanan nyo dyan? Tay, mano po? Ano po, tay? Emma, Lynette, wala na ba kayong ibang magawa? Kung di mag-cellphone na lang palagi? Tay, paano yan? Magkukolehiyo na si Emma. Mapapag-aral kaya natin siya? Kakayanin natin yan, Nay. Pagsusumikapan natin. Tapos, sa susunod na taon, si Lynette naman ang magkukolehiyo. Hanggat may trabaho ako at kaya pa ng katawan ko, gagawin ko. Mapagtapos lang natin sila. Salamat, Tay. Magtulungan tayo. Sayang naman ang talino nila kung hindi natin pag-aaralin. Sila na lang ang pag-asa natin para makaangat tayo sa buhay at maiba naman yung takbo ng buhay natin. Oo, Tay. Kakayanin natin to. Teka nga pala, nasaan ba ang dalawang yon? Baka nasa barkada nila. Total, bakasyon naman. Kaya sinusulit lang siguro nila. Dapat, andito lang sila sa bahay. Ang daming pwedeng gawin dito. Hayaan mo na sila, Tay. Hindi pwede yung ganyan. Dapat, responsable sila sa buhay nila. Alam mo, Tay, dapat iwas-iwasan mo na yung panenermon sa kanila. Kasi malalaki na sila. Dapat lang yun, Nay. Para mamulat sila sa hirap ng buhay. Para magpursige sila. Pero, Tay, nasusobrahan mo na kung minsan. Baka mas lalo lang silang masakal at magrebelde. Para din naman sa kanila yon. Kung bakit palagi ko silang pinagsasabihan. Oo nga, Tay. Pero dapat may limitasyon. Paminsan-minsan ka na nga lang umuwi. Puro pa sermon ang ginagawa mo sa kanila. Malalaki na sila. Alam na nila ang kanilang ginagawa. Siguro nga. Basta, gagawin ko ang lahat. Makapagtapos lang sila. Tutulungan at susuportahan kita dyan, Tay. Tingnan mo si Anjo, oh. Nakakatawa talaga. Tingnan mo naman si Franz, oh. Poging-pogi. Anong tinatawa-tawanan nyo dyan? Ay, Tay, mano po? Ano po, tay? Emma, Lynette, wala na ba kayong ibang magawa? Kung di mag-cellphone na lang palagi? Asan ang nanay nyo? Bakit hindi nyo tulungan sa mga gawain dito? Nasa loob, tay. Nagpapahinga. Ah, ganun ba? Katatapos lang po namin maglaba ni nanay, tay. Tinulungan ko po siya. Ang paglilinis doon sa loob ng bahay, nagawa mo na ba? Hindi yung paupo-upo ka lang dito. Opo, tay. Ikaw naman, Lynette, magwalis ka nga doon sa likod. Opo, tay. Ikaw naman, Tay. Kararating mo lang. Sinisermonan at pinapagalitan mo na naman ang mga bata. Eh paano? Naabutan ko silang walang ginagawa. Eh ang daming pwedeng gawin dito sa bahay. Katatapos lang nilang magtrabaho. Nagpapahinga lang sila. Nagpapahinga ba yon? Eh puro cellphone lang ang inatupag nila. Hayaan mo na lang sila. Yun ang paraan nila ng pagpapahinga. Pasok na nga tayo sa loob nang makakain at makapagpahinga ka na. Mabuti pa nga. Halika na nga. Ikaw naman, kararating mo pa lang. Ang init-init na ng ulo mo. Emma, tinutulungan mo ba ang nanay mo sa pagtitinda? Opo, tay. Pero minsan po, ayaw po niya na samahan ko siya. Basta, tulungan mo siya kahit ayaw niya. Opo, tay. Ikaw yung panganay anak. Dapat ang pag-aaral yung unahin mo, hindi yung kung ano-ano dyan. Opo, tay. At ikaw naman, Lynette, Bakit po, tay? mag-aaral kang mabuti at hindi puro barkada. Opo, tay. Mahirap lang yung buhay natin. Kaya sana, maging responsable kayo. Opo, tay. Ginagawa naman po namin ang lahat para tulungan si nanay. Hayaan nyo muna ang barkada. Huwag matigas ang ulo. At makinig kayo lagi sa nanay nyo. Sige po, tay.
Sige, alis muna ako. May trabaho pa akong gagawin. Sige po, Tay. Mga anak, sana maunawaan niyo ang tatay niyo. Pero bakit ganun, Nay? Masyado po siyang mahigpit sa amin. Oo nga naman, Nay. Parang hindi namin na-enjoy ang buhay namin. Gusto lang naman ng tatay niyo na ayusin niyo ang buhay niyo at makapagtapos kayo. Nag-aaral naman po kaming mabuti, Nay. Oo nga naman, Nay. Pero bakit kailangan pa namin magtrabaho kapag bakasyon? Alam niyo, mga anak, nahihirapan kami ng tatay niyo na pag-aralin kayo. Kaya dapat, tulungan niyo rin kami. Kung nahihirapan kayo, Nay, huwag niyo na kaming pag-aralin at magtrabaho na lang kami. Sa tingin mo, Lynette, may mapapasukan ka ba kapag hindi ka nakapagtapos ng kolehiyo? Maraming pwedeng pasukan dyan, Nay. Bata ka pa, Lynette. Hindi mo alam kung gaano kahirap ang mabuhay dito sa mundo. Pero, Nay, Tama na yan, Lynette. Makinig ka kay nanay. Madalang lang kung umuwi dito ang tatay nyo kung mapapansin ninyo, para malaki ang kitain niya para sa atin. Ganun po ba, Nay? Nauunawaan ko na po. Gusto niyang umangat ang buhay nyo balang araw at hindi yung laging ganito. Hayaan niyo po, Nay. Mas pagbubutihin po namin yung pag-aaral namin. at tutulungan na rin po namin kayo ni Tatay, Nay. Salamat mga anak at nauunawaan nyo kami ng tatay nyo. O tay, mabuti naman at nakauwi ka na. Oo, marami kasing trabaho. Ilang buwan ka na rin na hindi nakakauwi. Halos hindi ka na yata nagpapahinga sa trabaho. Kailangan natin kumita ng pera para sa pag-aaral ng mga bata. Oo nga, pero alagaan mo din ang sarili mo. Paano na lang pag nagkasakit ka? Kaya ko panay, malakas pa ako. Tingnan mo nga ang sarili mo. Parang ang tanda-tanda mo na. Talagang matanda na tayo, aminin na natin. Ikaw lang ah. Oh, asan pala yung mga bata? Nasa eskwelahan pa. Parating na rin siguro ang mga yon. Maayos ba ang pag-aaral nila? Lalo na si Lynette. Oo, nag-aaral naman sila ng mabuti. At ilang taon na lang, mairaraos na rin natin sila sa awa ng Diyos. Maganda naman kung ganon. O tay, dumating ka na pala. Mano po? Oo, Emma, kararating lang niya. Kumusta pala yung pag-aaral mo, Emma? Asan yung kapatid mo? Baka mamaya pa po yun. Tay, magtatapos na po pala ako ngayong taon. Mabuti naman kung ganon. Nag-aaral ba ng mabuti yung kapatid mo? Oo naman, Tay. Masipag na siyang mag-aral ngayon. Mukhang nangangayayat po kayo, Tay, ah. Hindi naman ah. Dumating na po pala kayo, Tay. Mano po, Nay? Tay. O Lynette, inaayos mo bang pag-aaral mo? Baka puro barkadang hinatupag mo. Opo, Tay. Inaayos ko po. Sabi ko naman sa'yo, Tay, masipag mag-aral ang mga anak natin. Basta ayusin nyo lang ang pag-aaral nyo. Kasi yan lang ang may papamana namin sa inyo. Opo, Tay. Makakaasa po kayo. Sige po, Tay. Magbibihis lang po kami. Sige mga anak, para makapagpahinga na rin kayo. Sige na, mga anak. Salamat sa Diyos at napalaki namin sila ng maayos. Si Emma, napansin mo ba si Tatay? Parang pumayat siya. Yun na nga rin yung napansin ko sa kanya. Hindi kaya may sakit siya, ate? Wala naman siguro, Lynette. Sana nga, ate. Masyado lang siguro siyang abala sa trabaho niya. Kawawa naman si Tatay, ate. Sabi nga ni nanay, halos hindi na daw magpahinga si tatay para lang marami siyang kitain para sa pag-aaral natin. Hayaan mo, ate. Magtatapos tayo ng pag-aaral. Susuklian natin yung paghihirap ni Tatay. Oo, Lynette, kapag nakapagtapos na tayo at may trabaho na tayo, pahihintuin natin si tatay para makapag-relax naman siya. Oo, ate. Bibigyan natin sila ng magandang buhay, dalawa sila ni nanay. At magpapatayo tayo ng magandang bahay para sa atin. Sige, ate. Gagawin natin yon. Basta magtulungan lang tayo para magawa natin yon. Oo, ate. Ngayon, nauunawaan ko na kung bakit panay ang paninermon at pangangaral sa atin ni Tatay. Oo, Lynette, para sa atin din naman yon.
at lumaki tayong responsable. Lynette, tapos na pala yung pinagawa nating bahay. Oo nga ate, pwede na tayong lumipat dito. Sabihin natin kay tatay, pwede na tayong lumipat dito pag nakauwi na siya. Tsak na magugulat yon ate. Anong magugulat? Alam naman niya itong pinapatayo nating bahay noon pa. Ay oo nga pala no. Pahintuin na natin si tatay sa pagtatrabaho para makapagpahinga sila ni nanay ng maayos. Oo ate, panahon na para tayo naman na magtrabaho para sa kanila. Oo, Lynette. Tara, uwi na tayo. Sa mga susunod na linggo, pwede na tayong makalipat dito. Sige ate, alis na tayo. Nasaan na yung tatay nyo? Tay, ang tagal niyo naman pong lumabas. Ano kaya kung kayo na lang yung tumira doon at dito na lang ako? Tay naman, dapat po sama-sama tayo doon. Oo nga naman po tay. Sus, si tatay talaga, nagdadrama pa. Tara na nga, iwan na lang natin siya kung ayaw niya. Ikaw naman, nagbibiro lang naman ako. Ang ganda naman ng bahay na pinatayo ninyong mga anak. Salamat mga anak. Kahit kailan, hindi ko pinangarap na magkaroon ng ganitong bahay. Tay, ito po yung sukli namin sa pagsasakripisyo niyo po sa amin at pagpupursige sa pag-aaral sa amin. Alam naming hindi mo pinaayos yung bahay tay dahil sa kagustuhan mo makapagtapos kami ng pag-aaral. Oo, Tay. Kaya ito yung naisip namin gawin para sa atin. Salamat mga anak. Salamat din, Tay, sa mga nagawa mo sa pamilya natin. Simula ngayon tay, hihinto ka na sa pagtatrabaho. Kami nang bahala ni ate. Pero kaya ko pa naman magtrabaho. Wala nang pero-pero, Tay. Dito na lang po kayo ni Nanay. Sige, kung yan ang gusto nyo mga anak, kayo nang bahala. Tay, Nay, tara na po sa loob. Mainit po dito. Okay.